Kilala mo pa ba si Papa mo? Hindi na rin? Kung kaysa na nandiyan ka lang sa jeep, dun sa bahay, may higaan ka dun. Hanapin natin si Papa mo. Hindi ka naman na iniintindi ni Mama mo. Sama ka na lang sa akin, dyan lang naman ako sa ano. Tiga dyan lang ako sa Bagong Silang, sa may Pulong Candy. Ikaw, mag-isip ka kung gusto mo. Kung ayaw mo sumama ngayon, balikan kita sa susunod na araw para makapag-isip ka. Kawawa naman tong bata na to. Mo, ilang taon na? Huwag kang mahiya sa akin. Ilang taon ka na? 12? Tamo, 12 ka na. Nag-aaral ka pa ba? Simula nung lumipat kayo rito, hindi ka na nakapag-aaral? Hindi na. Gusto mo mag-aaral? Sarap kaya mag-aaral. Daming mga klase. Ha? Hindi kita pipilitin ngayon na pagbalik ko, pag-isipan mo. Ngayon po mga kabiyaya, nandito tayo sa ilalim ng tulay. Nagsa rin po ko kasi dito sa pinapabalikan sa akin ni Ate Mape. Punta kami dito. Nakakalminaw. Grabe yung ano. Shoutout nga pala sa sinakyang kong tricycle. Ang pangalan mo? CJ pa, CJ. Yan, CJ Paloma. Sana nandito sila. Ba, linis ah. Oh, parang wala nang tao ata dito. Tao po! Linis oh. Si ate, Wala na po dito. wala na dyan? Opo, ano po kasi nabilang nabilang asawa. Ba, ibang asawa na ni ate. Patay tayo dyan. Ikaw, kailan ka mag-ibang asawa? May ibang asawa na? Opo. Anak niya nandun na sa may kabit, sa may kakilala niya. Yung asawa niya iba na. Yung asawa niya dito. Wala, pag-alagala na. Oh? Wawa naman. Nangyari sa kanila. Kung kailan, baba nga tayo dyan tayo be. Kung kailan naghihirap eh, tsaka naman naging ganyan pa. Ano ulit pangalan mo? Ha? Shay. Jane? Shay. Oh. Ah, Jane. Bali ikaw na lang natira dito. Tsaka po si Kenneth. Andiyan si Kaso Kenneth? din po siya. Yung si Kyo. Opo, nangalakal. Mga ano oras kayo babalik yun? Mga gabi pa po ata. Pero in fairness girl ha, ang linis ngayon dito sa ilalim ha. Nilinis ko nga po pati yan, lilinisin ko yan eh. Kasi yung mga kalat ni Ate Jane. Yan oh, dito kasi dati sila ate yung pero ang linis dito ngayon ha. Okay ka pala pag ikaw lang solid dito eh. Ha? Sinako ko nga po ng sinako eh. Grabe, oh may mga manok na oh. Shhh! May mga sisiw, saan galing yan? Binili. Alagaan nyo? Binili ng Kung nagluluto may aso, baka mga gatbi kaya. Ayan po yung walang balahibo nung nakaraan eh. Ayan oh, ang ganda niya na oh. Chuy! Oo nga no, ang ganda niya na oh. Ano to? Ano itong niluluto mo? Kanin. Ngayon ka palang kakain? Ngayon ka palang kakain? Nangalakal po kasi ko eh. Yung boyfriend mo, asan? Pumasok po dun sa may kabila. Ah, sana. Diyan mo muna yun. O bali, ito na lang. Sige, wala na naman sila ate. Yan, ate Mape. Yan, ate Mape. So, narinig mo naman, wala na dito sila. Anong pangalan nga nun? Maribig? Jean. Ate Jean, yung sinasabi mo. So, ang nandito lang, yan, si ano. So, ang gagawin ko, etong isang bigas, kay Kuya Kenneth, yung isa sa inyo, yung dalawa. Para naman, ano. Oh, hindi mo, ang linis dito ngayon, no. Kailan pa nangyari yun? Nung pagpunta ko dito, Pagpunta niyo po dito 3 days. 3 days, nangyari na. Inampas niya yung asawa niya, tapos napilay. Ay, patay. Tapos kami nag-asikaso. Nakahiga lang po dyan. Binampas niya? Napilay. Tapos kami lang yung nag-asikaso. Tapos nung gumaling, parang nagkaan na naman sila ulit. Kaso ganun-ganun na lang. Tapos ngayon, hanggang sa umalis na. May ibang asawa na.
Saan mo naman na ano yun, balitaan? Hindi po dito po nila yun yung ginawa. Tapos tinangay. Oh. Parang kalapate. Grabe. Ang ibig sabihin, yung lalaki, dito, ano, Dito po yung asawa niya talaga. Tapos yung kabit niya nandun po siya dun sa may unang... Yung pong bata pa? Hindi kasi edad yung po nila. Grabe. Buti ka girl, di ka nag-iisip na kabit. Ngayon, anong ginagawa mo ngayon yan? Pero po ito panghulog. Nang? Yung palawagan niya ate. Nagpapaluwagan ka na? Hindi, inutusan ako. Ay, nutusan ka lang. Dito ka, ito pala yung bahay nila dito. Pakita ako. Yan si Kuya Kenneth. Yan po yung nakatira. Yan, si Kuya Kenneth. Tapos dito naman sila Shine. Yan, dito, asan na? Yan, dito sa kabila. Dito sa kabila sila Shine. Yan. Dito kayo kumukuha ng tubig? Panghugas-hugas? Pero okay na, hindi mabaho. Yung inumin, Sa Nawasa. Nawasa. Saan? Kami dun sa may dulo. layo nun ah. Sa may dulo. Sa may Rowane. Ang layo nun. Layo. Di ba yung pag-jump shop? Sa may jump shop. Layo nun. Layo nun. Ngayon, kumain na kayo? Ngayon pa lang pong sa Ano oras na ba? Alas na ata. Alas 3 na po. Alas 3 na. Grabe yung kain niya. Grabe pala nangyari, no? Pero yung sinasabi mo nung nakaraan, totoo yun, be. Kasi parang na ano ka lang nun eh. Parang tag dito. Parang na ano ka lang. Oh, kilala ko to ah. Ay, hindi. Ayun po yung asawa ko. Wait lang, parang kilala ko nga to. Tiga Rodriguez ka, tol? Tiga Rodriguez? Ay, hindi ka mukha. Akala ko si ano. Vlogger man. Lati Jing. Yan, may ano, may dala akong bigas dyan. Eh, hinahanap ko si Ate Jing. Wala na pala dito. Wala po. Ang ganda-ganda ni girl. Joke lang. Pero yung nakaraan totoo talaga yung sinasabi mo, natulog. Ilang araw siya Totoo natulog. po yun. Natutulog na matagal. Kaya iwanan ko ng tulad na asawa yun. Grabe. Hindi mo ginawa yun, pinampo niya sa hindi na makamag-anak. Yung mga anak niya, paano mga anak Pinampo niya? niya nga po dun sa hindi niya kamag-anak. Di sana inano niya na lang sa akin. Kawawa naman yung Kailangan mga... ng tatay yun, niya rin siya. Kinukuha kaya ng tatay niya, ayaw bigay. Loko naman. Asa yung mga bata, mamaya mapahamak yun. Tuloy nga yung isang lalaki, pinakabayaan niya ngayon. Nandiyan lang po sa kalye. Simula nung nagloko siya, nandiyan lang po sa kalye nangingi doon sa mga yunil ng pagkain. Yung ano? Yung anak niya po lalaki, yung isa, yung panganay niya. Yung babae. Yung po panganay niyang babae doon sa driver. Ilan ba anak nun? Dalawa lang nakita ko dito. Dalawa lang po yung anak niya dito, pero sa ano po, marami po siyang anak. Sa Enad, pinira ko pa po yun. Grabe naman, pati ba naman yung mga bata tawag dito. Yung lalaki, pinakabayaan niya nga po. Pati ba naman yung anak niyang Kasi mga... sa natutulog. Oh? Opo, nandiyan siya ngayon sa junk shop yung lalaki. Kawawa. Kaya nakakaawa mo lalaki. Kawawa naman. Yung babae. Yung babae. Eh, pinampo niya sa hindi na kamag-anak. Ay, naku po. Tapos kinukuha ng tatay, ayaw niya ibigay. Ayaw niya na may bigay. Oo. Yung ginawa yun, Hindi kaya baka binenta? Oo, baka binenta. Kasi tutusin, may ganun eh. Namin alam, pero baka... Baka hindi, ito suspecha ko lang Kasi, Tingin nga din po namin ganun eh. ang ina... Binenta sa driver. Ang inaalala ko, once na ganyan kasi na bakit kinukuha ng tatay, ayaw yun naman ay bigay. Eh baka mamaya binenta. Baka nga din po eh, kahit papaano. Inalala ko kahit papaano. Tinanong ko dito yung parte sa driver. Sabi ko, pag nilalaman ng tunay na tatay yan, yari ka mabahay ka. Bali yung yung bata rito, yung lalaki, tapos yung batang babae, hindi niya tatay yung nandito. Tatay-tatay niya. Akala ko anak nung ano yun. Tapos kailan lang po, di ba 3 days po na pagpunta niya dito, nagkagulo na sila. Kasi po yung pumupunta dito ang lalaki, yung bulag. Ano siya, parang nagkaroon po sila ng ano yung na-develop. Kaya po nilumpo niya yung isa dito natutulog, tapos doon po sila sa may kabila. Grabe, tindi ni ate. Oo, ganun po yun. Kasi nung nakaraan talaga, plano ko dapat gawa ng ngayon, umiyak pa nga sa video ko. Plano ko talaga, dadaling ko yan dun sa tropa ko, mag-aano sila, sa water station na lang.
Eh, nalaman ko nga dito, yung biruin mo ilang 4 days? 4 days na tulog. Hindi ka na kasi makakapaniwala na ano, ba't ganun yung nangyayari? Ay, ganun po yung babae. Kaya nagsawa na rin yung lalaki. Asan ngayon si kuya? Kung sa po pag-alak-alak, Hindi na dito natutulog. hindi na. Kung saan na po. Saan na lang. Eh, tiga ano daw yun? Tiga Sipopot. Tiga Bicol. Grabe naman. May pinapabigay sana sa kanila pera, pero hindi naman kalakihan. Pero hindi ko na ibibigay kung ganyan din naman. Wala ko. Wala po yung daming ganun. Kabisado ko po yung babae, kami palak po namin yung babae. Nung dati. Hanggang po. May kapatid po siya doon sa... Bali talaga si ate ano. Ito lang, tanong ko lang. Okay lang ba? Okay lang po. Oo. Bali si ate, may isa pang pamilya bukod dito sa Tulay. Opo. Tapos, Wala siyang kamag-anak dito. dito sa atin, Opo. At doon lahat sa Lapindan. Napindan. Bali tiga Napindan ka. Opo, kapit ko lang yung dalawa na yun. Oh. Tapos may asawa talaga siya doon. May mga anak din. Iniwanan na siya. May manan na siya doon. Tapos ito, pangalawa na to. Di ba kat yan? Pangatlo na to. Tapos pangapat pa yung si Bulag. Oo, yung Bulag. Ay grabe ang Be, tinalo ka ng kagandahan. Oo. Iwan po kasi. Tinalo ka. Kami nga po nito 7 years. Ito, 7 years na sila oh. Pero, di ba? Kung walang wala yung babae ano? Hirap ginawa. Ikaw tol, wala ka nung ibang pamilya dati. Wala. Wala talagang siya Pero lang. gamit pang Makati boy. Taga Makati po dati. At tiga Makati buhay. Oh. Taga Makati po. Saan ka trabaho tol? Yan, junk shop. Itagibaw. Hmm. 2 taon na po. Kinuha nga lang po nila ako, nakatambay lang po dyan eh. Itiwala po sila sa akin. Okay yun. Itiwala po. Ito, kahit pa paano, pagka-share nyo to, isa kay ano, kay Kuya Kenneth. Si Kuya Kenneth, okay naman. Mabait, alam ko mabait yun eh. Mabait po yun. Kuya Kenneth, no? Kaya- Gusto ko nga siya makausap eh, baka pwede nyo mahanap po, usapin ko siya. Ayun lang, malamang nangangalakal po yun. Saan banda kaya nangangalakal yun? Dami na rin, hindi kasi pa ako gumagana. Diyan lang. Yung Marecho po kasi yung kaganina dun eh. Pero mga ano oras kaya nandito yun? Ako lang po wala. Alas 5 pa. Mga alas 5 pa? Alas 5, alas 6. Grabe, matagal pa pala dito si Kuya Kenneth. Grabe. Grabe naman yung si ate ano. Yung mga anak Ito nga po, pinaalaga lang po to eh, para may libangan lang daw. Kanina yan? Dito po yun sa John Shop. Sa inano lang po. Pinahalaga para may libangan. Mabait pa naman yung asawa nun. Oo, Pero hindi na nakatiis eh. kita naman, mabait naman talaga eh. Sobrang iba niya yung ugali. Iba niya niya. Pero namatayan ko lang nangarap yun. Sanggol pa lang. Yung Yun, sa Ate Jane. Iiwanan niya na mag-isa. Nilanggam po. nilanggam? Namatay sa langgam ako kasi yung pagsanggol. Grabe pala. Alam po, pero hindi. Pag natutulog po siya dito, tapos pagka yung nagising siya, yung po lalaki yung matutulog, papalukpukin niya ng malaking batong dyan sa kali. Kapag nagbabayron siya. Ibig sabihin talagang ano pala siya, may problema din. Wala na po yun. Hindi, may problema si Ate Jing. Ibig ko sabihin. Opo. Hindi niya na alam kung anong gagawin niya. Kakasip siya Hindi kaya sa depressed din, no? Talagang Problema niya po yung lalaki niya kung paano niya ililigal doon sa isa niya sa asawa niya. yun, no? Baka yun na. Si Kuya Kenneth nga po pala mga kabiyaya, yung gwardya, ngayon dyan po siya natutulog. Eh, wala ko siya ngayon dito eh. Wala, nangangalakal po. Yung mabait yun, alam ko Opo, eh. sobrang bait. Wala akong masabi. Tahimik lang po. Gusto ko rin ano yan, hindi lang pinupuntirya ko matulungan para makabalik na siya dun sa ano niya. Eh kayo naman kasi atotosin, kayo hindi ko pa talaga dapat ano kasi sa mga senior ako eh. Kasi yung talagang hindi na kaya, kaya kayo mga bata pa. Si Kuya Kenneth naman, ang gusto ko lang, pero kung sakaling may magtumulong sa inyo, panghanap buhay nyo, wala naman, hindi naman masama yun. Oh, pero kadalasan kasi talaga pag alam nila na malalo ng mga OFW yung nanonood sa akin, pag malakas pa, hindi nila masyadong inano. Sa akin na lang yung galing, yung pabigas-bigas na yun. Kaya hinahati-hati ko nga lang eh. Kasi wala din, ano ang Pero kita. yung nakaraan po, nagdaan po talaga sa matinding dito yung kay Kenneth.
Talagang halos po nababaliw na siya, tinatawag. Kasi po dati may nagdikti po dito. Parang gusto niya pong isadula Sino? ni Kenneth. Parang nagkinom po siya, tapos kailangan niya nang ma-open yung problema niya. Oh, si Kenneth? Wala po siya masabihan. Na ano, parang gusto niya magpakamatay? Opo, ganun. Pumunta po siya doon kung saan nagpakamatay yung lalaki dati. Oh, tapos? Yung sabi ko, pwede ka... Una, paano yan dito mo? Sugatan. Kasugat. Sabi ko, pwede ka sumuka, bawal ka lang sumuko. Natauhan po siya, umakyat siya dyan sa ano niya, tsaka siya natulog. Buti naman, ba't naman? Siguro depressed na rin, no? Kakaisip kung ano. Sige, ilang buwan nata sila hindi nagkikita ng anak niya. eh. 3 taon na po. Hindi nagkikita, no? Kung halimbawa kaya bigyan ko na lang kaya siyang pamasahe, no? Tapos pumunta na lang siya dun. Kaso ang gusto niya kasi makabalik siya sa trabaho niya sa pagsisikyo. Tapos tsaka siya babalik. Malamang sa malamang may isa pa tong hindi kinukwento sa akin si Kuya Kenneth eh. Baka mamaya baka nagkahiwalay sila, ganun. Feeling ko nga din po kasi yun sa sitwasyon yun. Tsaka ang tagal-tagal na rin po na yung magkakasama dati pa dito sa may tambakan pa po yung sa level. Oo. Doon pa po kami nangangalakal. Kasi dati nangangalakal ako dyan sa unahan, kala Carlos. Carlos. Oo. Carlo ba Oka? Oka ba yun? Basta parang, sige ba, Carlos nga. Oo, dati dyan ako nangangalakal. Sige, dito na kayo ha. Oo, pagpasensyahan nyo na muna yan. Wala po, maraming salamat. At sa susunod pagbalik ko rito, mga pagdalaga nga at paano makatulong. Yan lang naman ginagawa ko. Mamaya doon naman ako. Yung mga katulad nyo rin doon sa dulo. Doon sila ano. Pero okay nga dito, luminis oh. Ay, siya po dililis siya. Ako nga po pag nagka-cash ako, yung parang ganito na nga lang po yung gusto kong ano yung parang nakakalibang dito. Tapos ano. Oo, kaso nga dito, nanakawin lang yan pag wala ka dito. Hindi naman po ako nag-aalis na kasi pinapasok. Mga alagaan nila. Sige, dito na ako ha. Sige po. Oo, ingat kayo dito pre, salamat. So yun po mga kabiyaya, pinatawag ko yung anak niya lalaki nandyan daw nakatambay sa labas. So kakausapin natin, kawawa naman yung mga bata. Yan o, yan yung bata o. Totoy, Yan po, sir. Yan. si mama mo? Dito ka, upo ka rito. Dati siya, lapit kasi. Dito ka, huwag kang matakot sa akin. Upo ka dyan. Ano si mama mo? Andun? Saan ka natutulog na? Hindi ka na inintindi ni mama? Ha? Hindi na? Hindi nga po. Pa naman po yun. Lagi na sa jeep po yan, sir. Yung papa nito, yung tiga doon, yung kakilala mo. Ang tatay niya. Ay, iba pa rin tatay nito. Tatay niya. Bali, tawag dito, Tatay niya taga Kenneth po. Kenneth. Siya, taga Kenneth na. Nakikita mo pa si papa mo? Hindi na rin. Taon na hindi niya nakita ang tatay niya. Gusto mo Nakakawa ang bata na. Gusto mo sumama ka na lang sa akin kaysa nandiyan ka tutulog sa ano? Inaamon niya ng amo namin ayaw. Tama ka na dito, mapapakabuti ka pa. Makakapag-aral ka pa ng maayos. Kung sa ano naman, marami ako mga kapatid doon kasi lalaki mo, kaya naawa ako sa'yo. Kaysa naman nandiyan ka oh. Pag-aaral ka pa. Wawa naman yung bata, grabe naman si ate. Pero nandiyan si mama mo ngayon. Nandiyan sa kabila. Kumain ka na. Dyan, kasi po nakita ko po yung... Hindi ka pa kumakain? Kayo, kumain na ba kayo? Hindi nga Hindi pala. pa ako kasasali. Sunog na ata oh. Pinapakain namin yun. Pinapakain ng amo namin si Joshua. Pinapano naman nung ano mo. Nakapun niya ng amo namin ayaw wala. Ayaw niya naman. Nangisyo kung ako sa'yo, sumama ka na lang. Tapos magpakaano ka. Mapapambuti ka pa, Sikap mapapakaano ka. Hindi, Tapos tsaka balikan yung nanay mo. Maguguluhan pa yan eh. Kasi baka isipin niya ano eh. Yung kapatid mong babae, yun ang nakakaawa. Ba't pinamigay ng mama mo? Ang pangalan nito, Xiao? siya. Alam mo yung totoong pangalan mo? Xiao ano? Ha? Sian Ken. Ha? Sian Ken. Sian Ken. Ano apelido mo? Sorry. Soryo? So, naman itong mga bata na to. Mabait yan, boss na. Sumusama ka na lang sa akin, no? Mapapambuti. Kunin man, hanapin natin si papa mo. Hanapin natin si... Hanapin natin si papa mo. Doon ka na lang. Kilala siguro. Kilala mo pa ba si papa mo? Hindi na rin? Kilala na po. Oo, pala, mabait ka pala. Dumi ng leg mo to, yun. Kung kaysa na nandiyan ka lang sa jeep. Malamot po sa jeep, pero pinipilit niya matulog.
Doon sa bahay, may higaan ka doon. Hanapin natin si papa mo. Hindi ka naman na iniintindi ni mama mo. Sama ka na lang sa akin, dyan lang naman ako sa ano. Tiga dyan lang ako sa Bagong Silang, sa may Pulong Candy. Eh, kung gusto mong pumunta dito, napakalapit lang naman. O, pwede pa mag-aaral doon. Lapit-lapit na school sa bahay. Kaya nito yun. Isip ka lang, hindi, kaya mo siya mag-isip. Kaysa naman na nandiyan ka na mo, nasa jeep ka lang. Ang lamok dyan. Ranas ko yan, dahil gawaan lang ako, naging ganyan din ako sa dati sa'yo. Pero tingnan mo ako ngayon, oh. Ano, sama ka sa Sabi akin? niya ngayon, mga bata yun eh. Talaga. Ayaw mo? Sama ka na lang sa akin, kaysa nandiyan ka lang nagtitiis, oh. Kung gusto mong pumunta-punta rito, sama ka sa akin. Pag nagbablog ako, malilibang ka pa. Sama ka na lang sa akin pag nagbablog ako. Mas masaya pa kung saan pa tayo napupunta. Hindi ka pa nagugutom, hindi ka naghihirap na gusto mong matulog. Ang ano, matutulog ka, tignan, ano, yung malamok. Isip ka. Huwag kang matakot sa akin. Hindi na, ikaw, mag-isip ka. Kung gusto mo, kung ayaw mo sumama ngayon, balikan kita sa susunod na araw para makapag-isip ka. Kaysa naman na ganyan. Kawawa naman tong bata na to. Mo, ilang taon na? Huwag kang mahiya sa akin. Ilang taon ka na? 12. Ano, 12 ka na. Nag-aaral ka pa ba? Simula nung lumipat kayo rito, hindi ka na nakapag-aaral? Hindi na. Gusto mo mag-aaral? Sarap kaya mag-aaral. Daming mga klase. Ha? Hindi kita pipilitin ngayon, ha. Pagbalik ko, pag-isipan mo. Kung gusto mo sumama na lang kaysa na ng ganyan na ano. Tapos yung kapatid mo, pilitin mo mahanap mo para makuha natin din. Kawawa naman. Pero hindi mo talaga alam kung nasan si papa mo. Hindi mo talaga alam. Si mama mo hindi na nagpupunta rito. Ha? Hindi na nagpupunta si mama mo. Hindi na nagpupunta. Pupunta minsan. Tapos binibigyan ka ng pagkain. Bumili ka ng ano mo dun, oh. Bumili ka ng pangkain mo dun, oh. Para may ano ka. Ha, gano'n na lang, ha. Usapin kita kapag gusto mo. Dito ka muna. Pag gusto mo, babalik ako dito. Sama kung gusto mo sumama ngayon, hindi kita pipilitin. Gano'n na lang, no? Pero pag-isipan mo, ha. Kaysa nandiyan ka, ang hirap-hirap ng kalagayan mo dyan. Buti sana kung malaki yung higaan nila, ano, pwede ka nila mapatulog dun. Hindi rin. Masakit din sila. Gano'n na lang, no? Pero kung gusto mo sumama ngayon, sasama kita. Diyan lang naman ako sa pulo. No, sama ka ngayon? Ha? Ilang araw na itong damit mo na to. Sama ka na lang sa akin. Ano? Ayaw mo muna? Ha? Sagot ka lang. Ayaw mo muna o sasama ka na? Ayaw mo? Ayaw mo muna? Sige. Pero kung gusto mong sumama, ha? Balikan kita rito, ha? Ha? Sige na. Pwede ka muna ng pagkain mo dun. Ilang beses mo yan tinapon eh. Para makabili mong pagkain mo, huwag mong panglalaro, ha? Hindi ko to tinatapon. Yan, mga kabiyaya. Nahawa ako doon sa bata. Hindi pa yung makapag-desisyon ngayon. Pero kapag ano, bigyan nyo na lang, ha? Punta-puntaan ko na lang siya dito, ha? Tapos, anuhin nyo na rin. Kumbinsihin nyo na din kasi kawawa naman, no? Mabang bata pa, maagapan. Kinukuha na nga po yan sa John Shopee kasi hindi niya po talaga maiwan yung nanay niya. Mahal ni mama niya, no? Kaso kung ganyan naman din si mama niya, pinapabayaan siya. Ako di, kahit sinong magulang, walang makakatis. Di ba inoperan niyo po siya dun sa may Bulacan po? Oo, Bulacan. Sabi, kinumbinsi po namin siya. Ako, si Kenny, tapos yung isang pumunta po dito. Kinumbinsi po namin siya na sabi, sige te, ano yung opportunity yun? Ayaw. Tapos nahuli ko po siya nagaganon dyan.
parang naano siya yung nailam po siya sa akin. Tapos yung parang hindi na siya hindi niya na ako masyadong kinakausap. Sige, balikan na lang namin dito. Salamat, Sin, ha. Sige po. Ikaw na lang bahala muna dyan, ha. Oo. Tsaka kay Kuya Ken, pakisabi na lang. So yun, mga kabiyaya, hindi natin nakumbinsi yung bata. Siguro, pagbalik ko na lang siguro. Wawa yung bata, lalo na yung batang babae. Hindi man lang inisip ni ate na baka mapahamak yung kanyang mga anak, no? So yun po, hayaan nyo po, babalikan ko po dito yung bata na yan kung makumbinsi ko. Kaya maraming salamat sa walang umpay na sumusuporta. Thank you po, ingat ko kay God and God bless. Bye bye.